Okay, magandang buhay. Good morning, beautiful people. Once again, this is Mami Chi. So nakikita niyo po itong aking nasa harapan. Ito po yung buto ng langka. So this morning, papasarapin po natin ang buto ng langka na ito at gagawin po natin siyang sweet and crunchy Langka nuts. Yan. So, kakaiba naman po yung gagawin natin kasi usually ginagawa lang natin ito, puro nilaga lang. So, this time makikita nyo po kung paano natin pasarapin ang simpleng buto ng langka. Okay? So, first, gagawin po natin dyan, huhugasan po natin siya ng mabuti para maalis po yung kanyang mga yung kanyang dakta. Yan. So, pag hugas na po siyang mabuti, ang gagawin po natin dyan is babalatan naman po natin. Ayan na po siya, nahugasan na natin. So, lagay po natin siya sa isang kaldero at pakukuluan po natin siya for 15 minutes. Okay? So, after 15 minutes po, hahanguin po natin siya at babalatan natin. So mga mamshi, ito na po, napakuluan na natin. Ang gagawin lang po natin is, babalatan po natin siya isa-isa. Okay? So alisin lang po natin yung kanyang balat. Yan. Madali naman pong alisin yung balat niya. Hindi naman po mahirap alisin. Yan. So, pag naalis na po natin lahat ng balat na ito, ang gagawin po natin is, hiwain lang po natin siya sa gitna. Okay, so balatan nyo po muna lahat. So pag nabalatan nyo na po lahat, all you have to do is cut nyo lang po siya sa gitna. Yan, puro ganyan mo po. Kakat lang natin siya sa gitna. Okay. So, mga ganyan po yung gagawin niyo na hiwa. So, balatan nyo lang po yan lahat. So, after po na mabalatan natin at mahiwa natin siya sa gitna, ready na po natin siyang i-prito. So, fried po natin yan. Gagawin po natin, parang nagbabanana cue po kayo. Yan. So, fried lang po natin yan. And then, lalagyan natin ng sugar hanggang sa ma-coat. Hanggang sa lumutong siya. So, magkakaroon na po tayo ng, sa simpleng buto ng langka na to, magkakaroon kayo ng sweet and crunchy langka nuts. Yan. Yung parang pili nuts po ba, ganon. But this time, langka yung gagamitin natin, hindi pili. Okay? So, let's go and fry na po natin itong ating langka nuts. Ito na po yung ating frying pan. So, piprito na po natin itong ating binalatan na langka. Ayan. Ayan lang po. Ayan. Antayin niyo po siyang medyo maging tostado ng konti para po crunchy siya. Hindi lang yung sugar ang magiging crunchy, pati rin po yung pinakabuto ng langka, dapat crunchy din. So, para maging crunchy po siya, ipapry po natin. Halo-halo lang po. Napakayami po nito. Kung marami kayong buto ng langka, may langka kayong puno, yan, pwede nyo po itong gawing pang negosyo din. Or mamakyaw kayo ng buto ng langka sa market at gawin nyo pong ganito. So, hindi lang po yung ordinaryong mani or pile ang pwede natin gawin na sweet and crunchy nuts. Even ito pong buto ng langka. So, maya po tingnan natin. So, nag-prepare po ako dito ng 1 cup brown sugar. Depende po yan kung gaano katamis yung gusto nyo dun sa
sweet and crunchy langka nuts ninyo. So, ilagay nyo lang po siya. Ganyan. So, pag nilagay nyo po yung sugar, wag nyo po muna siyang hahaluin. Hayaan nyo muna siyang matunaw. So, pag natunaw na po yung sugar, at saka nyo po siya i-mix para mag-coat siya doon sa ating langka nuts. Okay? So, hantayin lang pong matunaw bago hahaluin. So, yan. Tapos po niyan, kapag medyo tunaw na po yung sugar, pwede nyo na siyang haluin. So, kakapit po ngayon yung sugar na yan sa ating nuts. At makita nyo po yung final touch nitong ating langka nuts. So, iwanan nyo lang pong ganyan hanggang mag-coat yung sugar dun sa inyong langka nuts. Momshi, ito na po ang ating finished product ng sweet and crunchy langka nuts. So, kita nyo, ang ganda po yan. And so, malutong po yan. So, lagay nyo sa isang candy container ninyo and ready to serve. Kung meron kayong bisita, magchichika-chikahan kayo, pwede nyo na po siyang i-serve. So, lagyan nyo siya ng cover ng inyong candy container. Yan. So, this is our crunchy, sweet langka nuts. Okay, kung bago po kayo sa aking channel, don't forget to like, subscribe po, and ring nyo na din po yung bell para updated po kayo, ma-notify po kayo every time na may bago po tayong video na pangkabuhayan. Okay? Maraming po salamat for watching. Thank you for joining me. God bless po.